Yan guys, Live yan, ano yung bibigyan? BGM pa rin. Buta kayo doon. Yan guys, ito po yung part 2 sa kanyang therapy sa kanyang lower limb. Yan, let's check over there again. Ngayon po ay April 3, 2026. Ngayon po ay Biyernes Santo. Yan, so, ngayon po ay Good Friday. And again, happy Holy Week po sa inyo lahat. May God bless you guys. So, ito po yung ating 4th day therapy kay Louie. Yan, Block. Po tayo sa San Nicolas, Santa Ana, Pampanga. So kapag siya naka-digital po, therapy, tapos nang masas natin ng some range of motion, nagdako naman tayo sa atin, sa kanyang pa. So this is with all the massage therapy. Ito naman sa inyo guys. Kaya, so very stiff po yung kanyang lower limb, left side. So we have to lengthen the muscle spasm, such as massage therapy with different kind of stock. Gagamitin natin. Hanggang niyo po ang stock patients po, hindi pwedeng hard massage. Kasi po, matigas po yan, masisira po yung kanyang fiber, bibilibo po yan, nagkakaroon yung matobas. Kaya light ng massage ng stock patients. Kaya po ito mga nag-worries, ito lang sa sa matigas. So, massage this, pressure, right? Ano po yan guys? Tumawag ka na na. Ayan na. Kaya na eh. Sige na eh. Ikaw lang. Hindi ko na nila ba eh. Kaya tininda na hindi lang abalasin mo siya. Kasi hindi mag-control eh. O, pati mo niya o. Ayan. Yan. Ulit nga kabila. Sige. O, tinindog niya o. Yan. Alas king to chat. Yung mga gano'n. Dito ka naman eh. Oh, dito ka mga ano. Karamag pa. Kaya mo, protection pa. Lalo pa yan. Ang bigay, yung barang-barang. Kaya mo check pa natin. Hindi mo talaga, siyempre naman 3 months mo, ito 6 months, biyaya 3 months. Tinikilan natin yung speed recovery. At yung mga problema pa rin, speed recovery. Kasi pagka bago lang yan, no? Yan lang ganyan. O, ganyan. Siyempre para speedy. O, ang taka ka, may improve ka. So, pagpagod kang speedy ka. Kasi bago mo din stock pa rin pa siya, hindi rin mo. Tamad na yan. Stock. O, ito yung pupunan ko. Pag yung ginagawa ko, pag wala na ako, papalamin. Pero kailangan, takbo lang. Susunod ko lang. Dami nyo malaw? Ha? O.
Alam mo? Eh, yeah. Ang bagalala na, oh. Oh. Okay. Oh, ito, sana. Hindi ba ini? Diba? Wala na. Hindi kaya naman sa daily, relaxation. Taon ba? Mga nita, may awa. Pare. Kasi pag siya may minasayang mag-start. Yan ang gagawa eh. Yung bayan mo. Siyempre, yan ang gagawa eh. Yan ang Marco Bra eh, malagay. Oh, Diyos ko. Kaya si Susha pare kasi pamasin na mag-deliver. Pero yan, yan pa lang. Kaya si Susha, kaya sa sakit kasi kung pamasin mag-deliver. Huling mag-start na si muscle. Tingnan naman ang exercise. Hindi siya na yun. Tuloy mo yun. Kasi, diba sabi ko na, sakit ka kataw. Ito lang dito. Kasi may nagalo-galo. Pag yung isa niya rin, parang yung pagto naman na rin. Ang gusto mo ka na eh? Lutang napunta ko. Tayo po. Kailangan na pala. Kailangan na. Ito yung nakakagaya ng kabalansin. Ito yung lalaki ka. Wow. Kung kumain ko, maliwala. Ang bad na kaya kanda na rin kang yan. Wow. Itong lumasin yung may ngayon na. Sipitan. Wow. Nandito siya, mga 35 yaw. Ito kaya. Pares ko halos. No? Siya, yun. Lagi nga mo rin. Yung lima namin po sa trip. Patas ka na. 30. Shut out! O kanino? Shout out ko sa mga kuwan, eh? Nalagyan sa mo. Nalagyan sa mo, nalagyan. Shout out kay Martes. Martes Triple. Martes. Manduro ni Martes. Pag kinira niya siguro. Bakit na yan? Sayang ka. Nakita niya. Swing. Okay. Nauna. Parang, balik ka, diretso lang din. May mga stress. Masaya, isang mas stress. Ano na? Wow. Mas kailangan ka. Tapos muna ipakaroon niya. Muna yun. Tignan ka masaya ka sa kung itang kaya nila, Oo. grabe. Tapos, kaya na dish. Wow. Siya ka pa ng Marisa. Marisa. Ito pa yung tayo. Ano niya? Nasa na namin yung kuryente na ito. Sinuro na yung kuryente yan. Tapos tumampa ako, wala kita. Kung kuryente pa,
Kasi yung ito kamukha. Pwede diskarte. Ha? O, isa. Ulit pa mo ito. Ayan na. Balik yan. Kaya ko na ito. Ha? Basta. Din. Ano na? Ano na? Kasi ano ba tayo mga produkto mo? Dito. Yun ang balance mo pa. Mga produkto ko, yung una ko eh. Handa mo bago magkaka. Balancing mo na. Kaya ako yung pinapakali yung pasyente ko, wala balancing. Okay, ito ba yan? Mga Kailangan affected mo yung pagpupo tayo, kailangan balance. Tapos, tumanda ka lang nakatratary. Malit ang silang lakad mo. Mas talo ko disgrasya. dati sa akin mo pinakotsin, side ko. Okay na, wala na. Sa akin mo. Okay, sa akin. Wala na, may balag kanan. Ah, yun na siya. Tension. Masyam. Masyam. Ganun pa rin, di ba? Umuwi na. Wala rin. Saan laro? Ah, laro, saan ka? Ma? Ma? Ka lotion? Saan ka rin laro? Paano lotion? Laro nga mo. Preso, preso. Preso na. Kaya hindi ba yung ano po, hindi ba? Sa tingin po yung ba na maganda ba na ano yan eh? Gusto niya ng laro. Sige. Sige. Kasara na. Sana yan. Hindi yan. Okay, kasara. Ha?
Ito na, itano ko, kita dito na. Sinay dito doon. Okay. Yan eh. Yan. Siya. Tambay kayo. Dapat. Kaya pa ito. Ha? Salita. Salita. Nga A. A. Mas nga A. Ah, E. I. I, O. O, U. U. Sinamot ka. Sinamot ka. Kailangan ko yan punta kayo sa labi. Sinambut eh. Ewan yan. Kasi sinambut babi. Kasi yung sinambut tilapa. Ay, narin, mga yung bilis ko. Kasi sinamot babi. Ayan. Pinasan mo tinapa. Tilapa. Buhay na naman. Siguro. Hindi ako sa Indian niya, dahil ako niya. Wow. Ayan din. Dada ng describe eh. Tandaan ko. Kaya kami patsensya mo yun eh. Sisi. Wow. Kasi isang bot. Tuyo na kami yung bot. Laga. Balik ko man eh. Apa? Kaya kata ang saudara na. Kalau sa Kwentuhan na ako. ah, Story na ako siguro. sa balik. Ganun siya po. Story na ako eh. Pare. Kasi, Di kami ipunin kayo ngayon doon eh. Yang terang boleh orang lain mau tahu itu. Agama. Ang ako naman. tunggu ka lang, no? Naman siya. Kaya na eh? Oo. Naman siya. Oo. Dati, ganun na eh. Sabihin niya na kayo, hindi ba? Eh, may patinas mo kayo daan. Hindi ba? Base. Pero tas mana masakit naman. Diba? Baik. Ngayon lang. Itu baik. Masih sopan. Tengah yang man dan bermain no. Oh? Yan na ba? Eh? Oh? Asya. Ito? Oh. Hindi may. Yan mo na. Eh?
ng bayan. Sakya ya. Bago yung discard. Kaya, bago. Yan. Okay. So yan. Huwag ito marami ng butol. Mamal ko na parang eh. Gabi biglan. Yan ang tikinayang din. Hindi pa siya kay Malan. Yan. Ay siya. Wala. Ito ko. Oy! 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 Atataas ako! Oy! O, di ba rin? Alright? Ayos ba? Oo, guys pa. Oy! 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 Thank you. Ang tas. Tama na sa kaya. Oo. Ang tas. Oo. Kanya na niya. Butang niya ako magkaya. One. Mag-improve na yung game. Oh, two. Ba? Snow? Oh. Tama rin. Yan natin. Wala yung technique yang apa, yung discard yang apa. Sudah. Kani-kani ko yan ba? Ikaw kami yatin. Eh, wari malaso yung kakain ng dondo? Malaso yan pa. Kapan? Oh. Oh, ano? Oh, one. Two. Three. Asya mo? Four. Five. Six. Seven. Eight. Nine. 10. Straight. Okay. Basta ulit pa rin. Ulit. So yan guys, so nakita niyo naman yung kanyang left upper limb, dati may natataas yan, may natataas na, so this is the great improvement ni Brother Louie. Yan, long. So may Santicolas Santa Ana Mapanga. So again, this is our 4-day therapy. Cover po siya ng speed recovery. Araw-araw po yan, mag-depend ka ng program our speed recovery. Hanggang sa muli po, ito po, similar naman kayo po ito. Please, pag-contact natin sa subscribe na YouTube channel. Dito po tayo sa San Nicolas. Ayan, Santa Ana. Ano? Santa Ana, Pampanga. Ayan. Sa Baliwar, Louie Vlog. Yes, guys.